Dahilan mga kababayan na nag-ibang boses natin ngayon. Kaya pasensyahan nyo na ako mga kababayan na medyo na mabagal yung boses ko mga kababayan. What's up mga kababayan, and for today's video, mga kababayan, nandito ako ulit ngayon upang humihingi ng pasasalamat sa inyo mga kababayan kasi nag 2,000 followers na tayo sa Facebook. Kaya humingi ako ulit ng pasasalamat sa inyo mga kababayan kasi kunting ano na lang mga kababayan, kunting kimbot na lang. So now mga kababayan, sa mga viewers ko hindi pa nakapag-follow sa aking Facebook page, paki-follow na po mga kababayan sa aking Facebook page. Then paki-subscribe naman po sa aking YouTube channel mga kababayan kasi malaking tulong po yun sa akin mga kababayan kasi ito po yung paraan na makatulong tayo sa mga kapwa natin mahihirap mga kababayan. At syempre mga kababayan, malaki pasasalamat ko sa mga tao na nag-suporta sa akin, sa mga tao na nag-subscribe sa akin, sa mga taong nag-follow sa aking Facebook page, nag-follow sa aking Facebook page. Alam nyo mga kababayan, malaking tulong po yon sa akin mga kababayan. Kaya nandito ako ngayon upang magpapasalamat sa inyo. At syempre mga kababayan, sa mga viewers ko na hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe naman po mga kababayan sa aking YouTube channel kasi malaking tulong po yun sa akin. Then sa mga viewers din ko sa Facebook, paki-follow naman po mga kababayan. Kaya mga kababayan, kung napansin nyo mga kababayan, medyo nag-iba yung kasi mga kababayan, masamang pakiramdam ko sa katawan ngayon mga kababayan kasi may sipon ako, may ubo ako, kaya ito yung dahilan na nag-ibang boses natin ngayon. Kaya pasensyahan nyo na ako mga kababayan na medyo mabagal yung boses ko mga kababayan.